guys, this is the update from yesterday's snowstorm. So ito, na-clear nila konti ang sidewalk. Ayan guys, ano pa rin, talagang mataas ang snow kahapon. And still, see, look at this pile of snow here. Lalakad na naman ako guys. Sun is shining. Medyo malamig. Kaya bundle up. Guys, medyo nag-clear out na sila dito. But later on, ito mainit, magme-melt ito, iba na naman ang problema na namin dito. Kung na naman, mag-a-ice na naman. O meron pa, hindi nila clear dito. Ayan. Ito rin. So, ganito ang buhay namin dito guys. Maganda na. But it's overall maganda. Because a lot of opportunities. Maraming trabaho. Ito lang ang kalaban namin. Snow when you don't have a transportation, like may car ka or whatever. Ang commuters ko lang. Ito yung pinaka mahirap sa parte ng buhay dito sa Canada. Ayan. Balik muna tayo mamaya guys ha. Maglalakad lang ako, baka ako'y madulas dito. Okay, bye. See you later.